Hey guys! Welcome back to my channel for today's vlog. As you can see, andito tayo ngayon sa kusina at nakakip ang aking hair. At ang ingay. Pasensya na guys kung maingay. So, ayan nga. Andito tayo ngayon sa kusina kasi gagawa tayo ng merienda, which is yung mojos. So, napakadali lang na ito gawin guys. All you need to have is 1, 2, 3, 4, 5. At least 5 ingredients. Syempre, unang-una na dyan ang ating mahiwagang patatas. Ito yung pinaka-main ingredients natin. Then, oil, of course. Then, crispy fry. And harina. And evaporada. So, in less than 100 guys, makakagawa na kayo ng maraming mojos for your merienda during quarantine. Without further ado, if you wanna see more about this video, please keep on watching. So, first step guys, of course, we need to wash our potato. Just make sure to wash it very well guys. Ayan. Hinudan nyo ng maigi guys, kasi hindi na natin siya babalatan. Diretso na natin siyang lutuin after i-slice. So, ito na siya guys. Malinis na siya. And next step is i-slice naman natin siya guys. Guys, kumuha kayo ng bowl at ilagay nyo muna yung mga pinaghiwaan nyo para guys, mas malinis siya pag binabad natin siya sa tubig. So, lagyan muna natin siya ng tubig at ibabad muna natin na ang ating mga hiniwa. And I also suggest na huwag nyo masyadong nipisan or kapalan yung hiwa para huwag masyadong makapal para maluto agad, and huwag din masyadong manipis kasi magiging maalat siya guys pag absorb niya lahat ng crispy fry. So, I suggest dapat sakto lang yung kapal or nipis niya. So, after slicing the potatoes, guys, dito na natin magagamit ang crispy fry tsaka yung flour natin. So, all we need to have is 1 crispy fry. So, kumuha lang kayo ng pwede yung paglagyan, pwedeng paggulungan ng potato. Inuubos ko siya guys, yung crispy fry. Minsan nagkukulang pa siya pag madami masyado yung patatas niya. Pero I think sakto na to ngayon. Then crispy fry, then lagyan natin ng 3 tablespoons of flour. This one is the flour guys. And this one is 1 tablespoon. So kailangan natin ng 3 scoops of flour. Or kayo bahala guys. Basta sa akin ginagawa ko 3 tablespoon para sakto lang yung alat. After that, mix it well. After that, kumuha ulit kayo ng another bowl or kung pwedeng paglagyan na malalim-lalim kasi evap yung ilalagay natin. This one is the evap. So, gagawin natin to sa evap guys. Paggugulungan lang natin siya ng patatas. So, ayan. Paubos na siya. So, itong evap na to guys, 3 beses ko siya nagamit sa paggawa ng mojos. So, meron akong kukunting natira na lang. Yun lang yung pinaka-ingredients natin, guys. So, gagawin naman natin ngayon is ibababad tong mga sliced potatoes dito sa evap. Ayan. So,
So, babad lang natin siya. Ayan siya guys. Babad nyo lang. Just make sure that your hands are clean. So, kuha kayo ng another lagayan guys. Diyan natin ilalagay yung mga tapos na natin. Papagulungin nyo lang siya guys. So, after ma-coat sa harina guys, magiging ganito na yung itsura niya. Ayan. Next step is magpapainit tayo ng mantika sa kawali. Tayo natin siyang uminit guys bago natin lagyan ng mantika para hindi siya dumikit sa kawali. So, ito yung magiging tsura niya guys. At 3 patatas lang to guys. Sobrang dami niya na. So, ayan guys, as you can see, umusok na yung kawali. So, lagyan na natin siya ng mantika. So, ayan guys, habang nag-aantay tayo uminit yung mantika, pwede din kayong gumawa ng sausawan ng inyong mojos. Siyempre, mas masarap siya pag may sausawan, pero optional lang to guys. Pwede nyong hindi gawin at pwede nyo din gawin. Pwede nyo namang gawing ketchup kung ano mas bet nyo. Pero kung gusto nyo medyo kakaibang sausawan para feel nyo na mojos, pwede nyo din to gawin. All you need to have is mayonnaise, at least 2 tablespoon or 2 spoons ng mayo. Sobrang simple lang na sausawan na ito guys. Mayo. Then, 1 to 2 pieces calamansi. Ihahalo lang siya guys dito sa mayo nyo. Then, pepper, paminta. 1, 2. Depende sa gusto nyong timpla guys. Oops, mukhang napadami. Then, 1 pinch of salt. Ayun lang guys. So, I think medyo napadami ko yung paminta kaya dadagdagan ko ng mayonnaise. And yeah, hahaluin nyo lang. So then, may instant sausawan na kayo ng inyong mojos guys. So, mainit na yung mantika. Balikan na natin siya. Ayan guys, sinaan na natin yung apoy kasi mainit na yung mantika at simulan na natin magprito. So, just be very careful, guys. Ayan na siya, guys. Pwede nyo din siyang takpan para mas mabilis siyang maluto. So, ayan guys, pag medyo brown na, ayan, tulad niyan, pwede nyo na siyang tanggalin, pero depende sa inyo kung gusto nyong mas sunog, ganyan. Kasi may mga ibang tao, di ba, na mas gusto sunog. Pero, since kay daddy yan, ayan, si daddy kakain, tatanggalin ko na siya, guys. So, ayun. That's how easy lang, guys. Meron na kayong mojos na makakain sa bahay. Na magkakaroon na kayo ng masarap na merienda. At tipid. At healthy pa, diba? So, ganun lang ka-easy, guys. Ayun na siya. Natikman ko na rin siya. So, habang nagluluto kayo, mauubos nyo talaga siya sa kakatikim. So, ayun.
that's all for today's video, guys. I hope you enjoyed watching this video and I hope nakakuha kayo ng idea. And if you do, please do give it a thumbs up and please do subscribe and click nyo na rin yung notification bell sa baba para maging updated kayo every time I upload a new video. So, ayun guys, stay at home, be safe, and magluto na lang kayo neto kaysa lumabas kayo. So, bye! See you on my next one! Feel just like a rock star.